ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chupin, ni, ni, Nicole Hiala. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang maganda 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 ma pianista, mga kabisyo. Hi, partner! Ay, maganda kumaga sa iyo, Nicole. At <laughs> salamat at naimbitahan niyo ako dito sa tambalan. I'm so happy kasama kita ngayon, Tanghenyo. Ay, again, din ako naalala ko yung huling pagsama ko dito sa tambalan, yung... Yung bago masunog, <laughs> yung Star City. <laughs> <laughs> Ang taga na actually marami nakakamiss sa'yo. Pero gusto lang natin uh, sabihin na uh, si partner, partner, magpagaling ka na. Kasi grabe yung ubo niya ka kahapon papunta na sa TV. Ay, kaya sinasabihan ko ngayon si Chris. Sabi ko, ayusin mo yung pagtumawa ka kasi pagtumawa sa pahigop. <laughs> Bakit <laughs> naghihigop to si partner? <laughs> Ayaw, pagtawag na. <laughs> <laughs> Uy, huwag kang gumanya. Tanghen yun. <laughs> Uy, pero thank you ah. Sabi ko talaga sa boss natin, boss, uh, pwede ba bo makasama ko si ano si uh, Tanghenyo ngayong uh, araw na ito kasi absent si Chris eh. Medyo masama na talaga ang tindi na ng tama ng ubo niya. Eh. Ay nga, baka papunta na nga sa TV Kaya na. sa radio pa TV na. <laughs> wow, wow, hindi na kapag sabi. Uy, pero alam mo ha, ewan ko kung nakikinig si partner. One time, one time, mer meron akong bisita dito. Yung bisita, bisita namin dito, taga ano, taga, taga lugar nila. Uh -huh. Tapos ang sabi, parang tinanong siya, sabi niya, totoo ba ang balita? Bang, sab sabi niya, ang alin, sabi niya. Gata, sa sabi niya, yung ano ka na daw, uh, parang tatakbo ata, mga ganon. <laughs> <laughs> Pagiging <laughs> Pag politician. Eh, ewan <laughs> ko, hindi ko sure. Diba, kasi, ang bait kasi niya, alam mo naman si Parter, parang eulogy. <laughs> Alam mo kasi si partner mabait. Naku, hindi ako mag-absent kahit kailan. Baka mamaya pag pag gines ka ni Chuber, naku, ano pag-usapan ninyo, 'di ba? Hindi kasi mabait. So, Ay. pwedeng, ano, pwedeng pumuliti ka, gano'n? Oh, ganito talaga yan dito sa Labridio. Pag wala ka, ikaw pag-usapan. <laughs> Ang ah, lakas pa naman ba ng chismisan dito sa Love Radio, di ba? Pero salamat, salamat ng marami dahil si partner, kahit na ayaw umabsent, salamat dun sa doktor na nagsabi sa kanyang, kailangan mag-absent ka para hindi ka makahawa. Ay, Yan. dapat lang. Chris, kung nakikinig ka ngayon, Mabuti naman sinunod mo yung payo uh, ng doktor. Eh, kung hindi, alam mo na. alam mo na. <laughs> Magiging makunat yan kasi hanggang ngayon hindi pa rin ang papatuli yan. Hindi pa sinusunod yung sinabi ng doktor. Di ba buti nga nung ano, nagkaubos, na eh, di ba? Ay, nako, tanghenyo, meron tayong katanungan dito. Ay, sige, Eto, sabi niya, Dear Nicole and Chris, pero dahil wala si Chris, si tanghenyo na lang. Dear Nicole and tanghenyo, ano po ba dapat kong gawin sa mister ko na hindi na talaga siya sweet? Eat. Eh nung uh, mag-jowa pa lang kami, eh sobrang sweet niya talaga. Pinagbubuksan ako ng pinto, binibilhan ako ng bulaklak, pinadadala ako ng tsokolate, kahit walang okasyon. Ngayon, ni Haini ho'y wala. Ano po ba dapat kong nga uh, gawin sa kanya? At paano ko po ba sa kanya sasabihin? Ayan. Ay, Ay, baka, tanghen ano? tanghenyo, <laughs> tanghenyo, baka may tips ka naman sa mga girls mo dyan. <laughs> <laughs> paano ba yun? Well, pag sa mga ganyan kasing pagkakataon, hindi lang yung uh, mister mo yung titingnan mo, definitely tingnan mo rin din sa'yo kasi nag-iiba yung dynamics ng uh, tao mula sa pagka-binata, yung nag-uumpisa kayo, uh -huh. at pag uh, nagka-pamilya na kayo, marami na kasing nagbabago. Ah, ibig sabihin, baka si, baka si Mrs. Uh, sinasabi mo ba, Tanghenyo, na, na baka si Mrs. Eh, hindi na, hindi nakabigay-bigay ng na bulakalak? <laughs> Medyo dati dati amoy ba pabango ngayon. Ma, hindi ma na maasim na lang ganoon ba? Kaya wala nang pagpapadala. Ang importante kasi Nicole sa pag-aasawa dapat transparent kayo. Mm -hmm. eh hindi pwede yung kikim-kibid mo na again Ayan. sa mga babae na kikinig ngayon. Mm. wag Huwag niyong gawing manghuhula yung mga asawa niyo. Correct. Nyo. Totoo yan. Di ba? Ang, ang mahirap dito sa nag-message sa atin, Tanghenyo, sa atin pa tinanok. <laughs> hindi na lang, hindi na lang, hindi na lang kinausap yung asawa niya mismo. Kung, kung sa akin, totoo ako, naniniwala talaga ako sa ganyan. Kasi kami mga babae, meron kami mga ganitong trip eh. Yung mga, <laughs> yung sasabihin namin na okay lang kami kahit hindi talaga kami okay. Tapos ang kaya kami maiirata ng bonggam-bongga. Kasi tatanggapin ng mga lalaki, sasabihin nila, ah, okay. Eh, <laughs> okay ka naman pala eh. Pero sa totoo lang, hindi talaga kami okay. Yan kasi talaga magkaiba yung uh, utak ng babae mm -hmm. tsaka sa mga lalaki. So, importante again yung maging uh, transparent Ayan. kayo sa kung na anong nararamdaman mo. Huwag mong iisipin na naiintindihan ka ng asawa mo. I-real talk mo. Correct. Totoo yun. Gusto ko yun. Important issues talaga na i-real talk mo siya. Sabihin mo talaga sa kanya na, alam mo, nawala na yung sweetness. Kasi ako naniniwala ko, hanggat hindi nagre-reklamo, okay lang siya. Kung baga parang, hindi, hindi naman siya nagre-reklamo eh. Wala naman siya na sinasabi eh. Nakangiti pa nga eh. Lang, ah. Kasi nga hindi natin alam, yating aso na pala yung pinapakita namin. <laughs> big news lang yung yung anong itinamen it's a prank diba Ay, Ano 'di matanong kita ni Koliko ba at da uh, point sa buhay mo nagkaroon ka ng ganyang karabdahan na natampo ka sa kay Joanne. Ay, oo naman sinasabi ko agad sa kanya Sinasabi ko sa kanya hindi mo ako papansinin o sisiraan kita sa radyo <laughs> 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 hindi pero yun yung ano yun yung uh, alam mo, uh, gusto ko yung sinabi mo about dynamics. Through time kasi nagbabago Daba. eh. Di ba? Hindi naman porke nung binatat dalaga kayo, ganun kayo. Hanggang okay. sa magkaasawa kayo, magbabago ang lahat dahil sa napakaraming bagay. Ang sabi ko nga, ang sinasabi ko lalo nga sa mga bagong kasal, tapos nagigive up na sila agad, lagi ko sinasabi, wag muna. Kasi you wait it out, tapos labanan ninyo, hayaan nyo lang, ba? Diba? and then eventually, makukuha nyo yung tamang dynamics kung paano yung makakapag-open kayo sa isa, makakapag-communicate kayo ng tama, ganun. Ay, tandaan ninyo na habang na uh, nabubuhay tayo, nag-iiba halimbawa sa trabaho, ikaw oo. dati, ba yung dynamics mo nung hmm. DJ ka pala. Pareka. Nung naging uh, boss ka na, hmm. nabigyan ka na, nag-iiba yung Totoo. oras, nagbabago. Ama. Kaya, importante talaga yung nag-uusap kayo. Ure. At sinasabi mo kung uh, kailangan mo ng chocolate or uh, ng flour, oo, or kung ano-ano. Ano. <laughs> Natatawa ko sa iyo. <laughs> e, eh, <pakahirap. laughs> Kaya mo yan. <laughs> kaya mo yan. <laughs> Pues, bumalik ka na dito! Kumagalaw, <laughs> galaw na yung postiso ka! May feeling ako! May feeling ako! Pagkatapos nito, ganyan ka na mga pag-usap talaga sa lahat ng tao! Kasi at pahingi ng kape! <laughs> Nakakaloka! Oh, mabalik tayo. Dynamics. Alam mo, sabi ko nga eh, Ama, nung, nung nag-uumpisa kami ni Joe Wadik, parang yung, yung buhay namin mag-asawa, very la it was light. Kung meron man kami naging problema yung hindi pa ako nabubuntis. Which is quite major, 'di ba? Pero yung masasabi kong talagang lumalim ng husto, mga alam mo, siguro mga 8 or 9 years later. Mga 8, mga 8 years later. Kung saan sobrang tindi yung mga pagsubok ni Daneana namin na kailangan namin baguhin talaga yung dynamics na hindi pwedeng hindi naguusap. uusap kailangan Daba. pag may kailangan pag may nararamdaman sa sabihin kasi totoo yung hindi sila manghuhula. Alam niyo kung minsan kung may mga problem, may, kung may mga bagay kasi sa pag-aasawa na kung kailangan yung pag-awayan, pag-awayan nyo para ma-settle kung anong uh, mga problema na yan. Mm. Para dapat makita ninyo, mapunto ninyo doon sa inyo mga partner, hindi pwedeng tatahibik na lang, magtatampo, tapos sasabog na lang isang araw. Kaya sus nito, susumbog yeah, na <laughs> Yun na nga, sasabog, hindi sa asawa, sasabog sa iba. E eh kapag ka sa iba mo pa kwento, alam mo na ang daming sulsul niya. Ay, lalo na kung minsan pag nakwento mo sa nanay mo. Ayun Ay, na. Alam na, Ayun yes. na, alam na Eh ikaw ba tanghenyo, may ganyan kang experience sa mga babae na... E, hindi, hindi mo naman nalaman talaga kung anong feelings niya tapos nagalit, sinumbong ka sa nanay. Ay, iyon ang pinakamahirap talaga kasi halimbawa, Sinumbong ka sa nanay, ngayon nagkakaroon ka na ng nanay ng prejudice sa'yo. Hmm, totoo. Dahil nagagalit na kasi naawa yung anak niya. Tapos, mali pa sa isang linggo, nagkatampuhan lang bala kayo, mm. nagkaayos na kayo. Okay na kayo yung nanay niya, galit, galit pa. pa rin sa'yo. correct. <laughs> Yan yung mahirap. Yan yung mahirap. Yung nanay mo, lahat ng mga pinagsabihan mo, galit pa rin sila. Kasi ramdam nila yung, yung inis mo at irita. Ang, ang mas nakakalur dito. Alam mo, ito yung mga nakakahiya eh. Huwag po tayo nagpo-post ng mga ganyan klase mga problema sa sa Facebook. Ay, lalong Tapos, na social media. Diba? At saka alam mo, nakakahiya siya. lalong lalo na kapag ka, mga five years later, ibinilik ng Facebook yung caption mo dati, nung galit na galit ka, o kaya yung mga basi nakakahiya talaga. Diyos ko po, mang ma man, ka mo. <laughs> <laughs> Manliliit ka talaga ng bongga-bongga. At yun din yung sinasabi natin, kapag ka, ikaw kasi ay galit or heightened ang emotions mo, huwag ka kasi huwag ka magde-decide. Promise. Kasi kapag ka ganyan ang ending, aw, mali. Ay, diba? tama ka dyan kasi pag masyadong mataas, masyado kang masaya, masyado kang galit, wag na wag kang gagawa ng desisyon Correct. na rin, uh, Hindi ka 100% dyan. Tama. Natandaan ko, Tanghenyo, kasama ka namin nung gumimik kami, nung huling-huling gimik natin na kasama pa natin si Tanya Chinita, pas winil chair siya, tayong dalawa yung... Ah, uh, ayun <laughs> nga. <laughs> <laughs> tayong dalawa yung... <laughs> nakasaksi nun eh. Yung, yung sobrang... sa, semisa mesa, <laughs> maya baya, tapos ayun na. <laughs> yung si Bugs Bunny. Ba oh, yung... <laughs> may kasayaw siyang, ang laki po ng ipin. So, oh, sorry na, sorry Lord. <laughs> Bugs Bunny yung tawag namin ni Tangenyo kasi yung ipin niya talaga, talagang nauuna po yung ipin niya sa paa. <laughs> sorry, Lord! <laughs> so, so, yung mga ganun, isa eh, sobrang siguro ang saya lang. Parang, yung nakakalimutan ba? Pero hindi yun eh, hindi yun yung point. Ganun lang talaga minsan, parang katuwaan. Ang point no, nung gabing yun, parang nagkulang kasi sa inom. So, parang nagkulang dun sa al alcohol. So, ang sabi sa akin ni Tanya, ano ma, sagot ko rin isa, ganyan. Parang masaya siya eh, ganyan. Sabi ko, sige, akin yung isa, sa isa, ganyan. At sabi, sabi niya, pero ikaw muna magbayad, dahil sabi niya sa akin. Sabi ko, sige, okay lang, ganyan. Kaya, ang taas ng emotion niya, masaya siya ganun. Tapos oh, malaman-laman namin yung bill, 4,000 pala isang bote. <laughs> Pong <laughs> wow. <laughs> <laughs> Yun yung sinasabi natin na kapag ka yung energy mo sobrang mataas, yung happiness mo sobrang mataas, yung nagde-decide ka ba, ilibre ko lahat ng mga yan. O kaya, yung, punta kayo sa akin, yung mga ganern. Yung masyadong mataas yung, uh, yung adrenaline mo. Mm -hmm. Tapos biglang, kaya may mga ganyan eh, di ba? Halimbawa, si Totoy Bato. Ayan, ay, ayan, <laughs> Nung medyo lasing, mataas yung adrenaline. Oh. Medyo dumiskarte sa checks. Nung ay mas-masan, nakita niya na mas okay pa pala yung alak-alakan niya kasi <laughs> doon sa itsura ng diniskarte. Para... <laughs> Totoo! Di ba? Kaya... Ba ma mamabalik tayo dun sa nag-PM sa atin na so ganun din. Maybe nandyan ka sa emosyon na medyo mataas kasi galit ka, nagtatampo ka, ganyan, di ba? Eh, kapag ka ganyan talaga, magsusumbong ka sa tambalan kaysa kausapin yung mister mo, di ba? Pero, hayaan mong bumaba mo na yan, Inom ka ng paborito mong kape, o kaya, mahigop ka ng mainit na sabaw, kain ka ng paborito mong pagkain, tapos pagkakalma ka na, saka mo sabihin dun sa mister mo. Ay, tama ka dyan. Tsaka, sa mga kababaihan din kuminsan, huwag ninyong uh, iasa lang sa mga asawa ninyo, sa mga lalaki na sila yung gagawa, nahihiyain kayo. Kung nakakaramdam ka ng ganyan, pwede mo namang nahihiyain na, darling, pwede ba lumabas na ba tayo? Ama, totoo yun. Totoo yun. Yung parang uh, ina nagtampo ka na ng husto, hindi mo na kinakaya, sasabog na yung puso mo, e eh, samantalang, hindi ba't mag-asawa kayo? Pwede namang ikaw ang magsabi. Di ba? Uh, saka ito, pinagusto ko rin puntuhan sa lahat ng mga may asawa o mga bagong mag-asawa pa lang. Tandaan niyo na pag nag-asawa na kayo, yung immediate family ninyo is yung asawa ninyo at yung anak ninyo. Yeah. Hindi na yung mga magulang ninyo at mga kapatid ninyo. Kaya dapat ang pinapriority ninyo, yung mga asawa at anak ninyo. Ah, so naniniwala ka tanghenyo sa live and cleave? Ay, Nasa Bible yun, di ba? Iyan, oo. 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 hindi nga, pinag-uuto sa Bible pa lang, oh. di ba? Sa Genesis pa lang, naiiwan ng lalaki at mm -mm. babae ang kanyang mga magulang mm -mm. dahil magsasama silang dalawa. Oo. Oh, kaso lang, ang problema, di ba, sa Pilipinas, parang di siya masyadong... Ewan ko kasi clannish tayo. Dikit-dikit tayo. Mga sa isang bahay, 20 yung laman, di ba? Na magkakamaghanak. But... Hahaha. <laughs> Pero yun, yun talaga sana yung ideal. Yun talaga diba? yung ideal. Yung, yung para mabilis team. kayong matuto sa buhay kasi hanggat nandyan ka sa poder ng magulang mo, may mangingi alam at mangingi alam mm, talaga. Yun ang, at ay, yun ang ano, kahit na gaano, feeling ko kahit gaano siya kabait sa'yo eh. Meron at merong sasabihin, di ba? Ay, siyempre, lalo na yung mga nanay. Kasi mahal na mahal nila yung mga anak. Tapos pag may nakita kang hindi taba, hmm. tapos yun, magagalit na sa'yo. So, pa paano kayo mabubuo? Paano mabubuo yung uh, bago din yung dynamics kung may nakikialam sa inyong mag-asawa? Lalo na kung nag-uumpisa pa lang kayo, lagi kang nag a -adjust. hindi sa asawa mo, kundi sa nanay, nanay ng asawa oh, mo. mo. Oh, Oo, di ba? Bakit laging nanay nung asawa? Parang di ko naririnig na nag-adjust ako dun sa tatay ng asawa. Yung eh, mga nanay talaga. Yes, <laughs> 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 yung nanay talaga minsan yung maraming sinasabi. Kaya nga 'di ba sa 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 prioridad o sa hierarchy na tinatawag, it is God first and then your spouse yung iyong asawa bago ang iyong mga anak. Minsan iniisip natin, parang sumano man nun, hindi priority yung anak. Ano masasabi mo doon? Di ba tama naman? Alam nyo, pinaka-importante din talaga is yung uh ah, uh, masabi natin yung maging sentro ng buhay natin is yung Panginoon. Eh, meron nga akong kakilala na ang uh, kanilang uh, equilibrium pag nag-aaway sila o ano bang sinasabi ng Biblia ah. sa kanatatahimik. Ah. Kasi alaga naman, i-refuse e, mo oh, pag correct, sinasabi correct, ng Bible. Correct, correct, correct. Alangan naman, di ba? Uh, sige, sige, Nicole. <laughs> sige na. natin, 12.39 <laughs> na. Bye-bye. <laughs> <laughs> Ay, nako. Namiss ko kayo dyan, Tanghenyo. Siyempre, walang iba kundi si Tin Rivera. oh, di ba? Ay, Oy. Oh, pa pala. Andyan ah, pa. Akala ko magpagsalita mag oh, na oh, mag mag magsalita ka na ng normal. Ang <laughs> <laughs> Tanghenyo plus kumiki ng ina, tang ina. <laughs> O siya, alam niya po, hin hiniram ko lang tong si ano, hiniram ko lang tong si Tanghen, hindi natin siya papagurin, ha? O mamaya tayo ulit, kwento ng Mahiwagang, mahiwagang Burnay, 120-ish. Okay, Docs? Babush! Babush! na uh. <laughs> picture Hey! Tambala na! Balala! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Liala. Tri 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 Chris Chuper! Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Ni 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 Nicole Hiala! Yalla! Mula sa Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay un cuento Dear Nicole and Chris, Itago nyo na lang ako sa pangalang Ash, bisexual at isang solid tambalanista. Sumulat ako para ibahagi ang aking love story na kung tutusin, hindi naman natuloy. Gusto ko din sanang marinig ang opinion ninyo sa sitwasyon ko ngayon. Nagsimula ang kwento ko ng maging classmate ko si Erin noong 2018. Type ko na siya una pa lang pero confused pa siya sa preference niya. Habang hindi niya alam kung ano ba talaga siya o ano ba talaga ang gusto niya, dahan-dahan naman akong nahuhulog sa kanya. Sabay kaming pumapasok sa eskwela at hinahatid niya ako sa terminal ng magka hands. Araw-araw niya akong dinadalhan ng pongkan dahil alam niyang paborito ko. Lagi naman akong may extra food na nakareserba para sa kanya dahil alam kong gutumin siya. Sa sobrang close namin, inaloko na siya na subukan naman naming maging kami. Kapag hindi nag-work, edi hindi. At least, sinubukan namin. Pero hindi talaga nag-level up ang relasyon namin. Eh dahil nakakainip at nakakabiten, sabi ko, tigilan na namin. Mukha namang walang pupuntahan. Hindi naman naputol ang komunikasyon namin kahit nagka-girlfriend na ako. Bihira nga lang kaming magkita dahil abala na siya sa kanyang trabaho. Pero early this year, nagkita ulit kami. Kasama naman ang ibang mga common friends. Finally, alam niya na kung ano siya at kung ano ang gusto niya. May girlfriend na din siya at kitang-kita ko ang pagmamahala nila. Kitang-kita ko ang kakaibang saya at kinang na mga mata niya. Habang pinagmamasdan ko sila, naisip ko ang nakaraan namin. Paano kung naghintay ako at hindi ko siya tinaboy? Naging kami kaya at hindi sila? Kung naging kami naman, magtatagal kaya kami. Masaya naman ako para sa kanya. Wala akong intensyon na sirain ang maayos na relasyon nila ng girlfriend niya. Hindi ko lang maiwasang isipin kung paano kaya kung naging kami. Salamat sa pagbasa ng sulat ko Nicole Cole and Chris at sana isang araw ay eh mayaya ko siya at madalaw namin kayo. Ang inyong tambalanista, Ash. Hello sa you, Ash. Ang kasama ko ngayon si Tang dahil si Chris Chuper ay uh, medyo sumakit ang likod no naglaba from 9 p.m. to 12 midnight. Sabi ko naman sa kanya, huwag na ka siya naglalaba ng ganong oras. <laughs> ay, napaka-sipag kasi nitong si Chris. <laughs> oo, oo. Oh, tuloy, nagkasakit. Oh, ayan, 'di ba? Ah, alam mo hindi ko masyadong hindi ko masyadong maintindihan yung ano, yung uh, yung eksena ng hihinayang what ifs yun 'yun ba yung uh, gusto mong uh, iparating? Kasi al alam alam niyo po mga kabisyo, naniniwala ako that everything truly happens for a reason. Kung bakit hindi kayo nagkatuluyan, may dahilan 'yan. Kung bakit hanggang doon lang yung relasyon ninyo may dahilan 'yan. Uh, exactly, tama diba? 'yan. Kasi yun nga, actually dapat magpasalabat ka dahil nakita mo na yung... Uh maganda ng kalagayan niya, hmm. nakita niya na yung totoong identity niya. Correct. Ang problema kasi kuminsan sa ating mga tao, eh, yung sarili natin yung unang iniisip natin. Totoo yan. Yung mga what if mo sa sarili mo lang yun, samantala yung sa kanya, eh, tingin ko, masaya na siya. Correct. Alam mo, totoo ka, alam mo, Tanghenyo, sa totoo lang, lahat tayo selfish eh. Paano, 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 uh, paano mapapatunayan na selfish tayo? Sa isang group photo, picture! Diba? Pagka, pagka, tinignan ninyong lahat, at nang sabay-sabay yung group photo na yun, ang una mong titingnan yung sarili mo eh. Taba. Kapag pangit ka doon, ang sasabihin mo, ulitin natin, <laughs> di ba? <laughs> Hanggang sa makuha mo yung perfect na Correct! Angulo. Perfect na angulo mo. 'di ba? Eh, kasi ganyan tayo ka selfish, sarili natin kasi yung iniisip natin, 'di ba? Well, sa tayong mga tao, eh, in nature talaga natin is magkasalanan mm, tayo. Totoo. Na mas inuuna natin yung uh, sarili natin kaysa sa iba. Lagi nating sinasabi, wala akong pagkakaalam basta masaya ako. Mm. Hindi natin iniisip yung iba. Correct. Minsan may ganun tayo eh. Mahalaga yung feelings ko. Ayan. Ako, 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 ako eh yung kabila may feelings din, 'di ba? <laughs> May feelings din siya at yung feeling nung si Erin, eh masaya na siya. Eh, tama, kasi nga, nakita oh. niya na yung gusto niya, yung Correct. naka girlfriend na. Oh, Ikaw diba? lang naman yung may problema. O, kaya dun, nga eh, sa so, lang, ako hindi ko na nga, kumbaga, para masaya na siya eh. So ang, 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 ang talagang dapat mong gawin dito, Asha, identify mo talaga kung ano talagang gusto mo at tanggapin na talagang sadyang hindi naman po lahat naman nakikilala po natin eh nakakatuluyan po natin. <laughs> Di ba? May mga taong nga dumadaan sila for particular seasons in our lives. Uh, Oo, oh, may COVID saan yung mga tao na nakikilala natin, naging parte sila ng buhay natin for us to learn from yes, them. The yes, totoo. The oh. eh. Kasi, pag may nag... Kagaya, para, kapareho lang sa mga problema. Pag hindi ka natututo, yung problema mo, dadaanan mo uli hindi ka nagugro. grow Correct ka. Uulit, mag -uulit na mag-uulit yan. Bakit? Alibawa, ilang beses ka na nadukutan. Eh bakit na, pang limang beses mo nang nadukutan? Ibig sabihin, <laughs> hindi ka pa rin nag-iingat hanggang ngayon. Inilalabas mo pa rin yung cellphone mo, inilalabas mo pa rin yung mga gamit mo sa alam mong mataong lugar. Di ba? Hindi ka na natuto, kaya ayan tuloy. Nauulit ng nauulit. 'di ba? Pero ang hindi ko ba intindihan talaga, anong gusto mo pala? Kaya nga. <laughs> Yun din, yung din hindi ko masyado magets kung ano Tapos mo pa dito. Kaya nga. <laughs> Alam mo, na nagkamali ka ng, ng, ano eh, ng uh, mga taong nilapitan eh. May, medyo may edad na to si si Tanghenyo, medyo mainit na yung ulo niya kapag ka hindi niya naiintindihan yung mga sinasabi ng mga mas bata sa kanya. <laughs> Tapos yeah, diba? pinagmayabang mo, nagka-girlfriend ka. ka. Ayan na, diba? Ah, may girlfriend ka, may girlfriend set. ano pa problema mo? <laughs> sa dalhin mo pa dito? Alam mo, sa tingin ko ha, bago mag-init ng ulo ng husto ni uh, Ditanghenyo, sa tingin ko kailangan kailangan mo, uh, Ash, kailangan mo mag-download na ng Arena Plus app para meron ka ng ibang pinagkakaabalahan. Kaya naman isang magandang magandang hapon sa mga kaastig natin na nakatutok ngayon. Panibagong araw na naman para sa mga exciting na ganap sa work, sa bahay, sa kalye o saan ka man. At mas gawin pa nating exciting at astig na ang araw mo gamit ang Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports! Ang Arena Plus ang tinanghal na Best sports book Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards. Ito talaga ang magpapabago sa paraan mo ng pag enjoy sa mga paborito mong mga laro. Itong astig sa Arena Plus, hindi mo na kailangan pang maghanap kung saan saan na mga latest scores and results sa mga inaabangan mong laro worldwide. Dahil sa Arena Plus app, kumpleto at always updated na Kasama sa mga exciting na games, yung PBA, NBA, PVL, soccer, basketball, volleyball, boxing at marami pang iba. O yan, Ash, mapupuno yung oras mo dyan. At pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports properties sa kanilang web-based o mobile applications. Gamit lang ang iyong mobile device, all-in-one na anytime, anywhere pa. Kaya naman ang Arena Plus, uh, eh, dapat walaan. Bakit? License po yan ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para para masiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. Napakaastig pa ng na mga endorsers! Yung ating Pinoy basketball sensation sa mundo ng PBA si Scotty Thompson. Yung Pinoy pride no ba sa mundo ng NBA, phenomenal Phil ang basketball star na si Jordan Clarkson. Kaya naman gawing astig ang gaming experience mo with Arena Plus app at sabayan pa ng pakikinig ng official jingle na halina sa arena performed by the one and only Glock 9. Kaya naman i-download mo na o oh, ikaw Ash ha i-download mo na ng Arena Plus app now in App Store pwede mo ring mapanood sa arena plus.ph sa arena plus as things as sports and gaming is 21 years old and above only keep it fun game responsibly ayan siguro ka naman na more than 21 years old ka na Ash so ibig sabihin nakakapag-isip-isip na ayan ha. so maraming salamat dahil may mga app katulad ng uh, Arena Plus kung saan pwedeng mabaling yung atensyon mo sa ibang bagay di ba King of baling ng atensyon, dapat nga talaga maghanap ka na talaga ikaw. Hanapin mo rin yung totoo mong identity. Ore. Kasi kanina, medyo sabi mo, pasalamat ka na nakita niya na yung totoong identity o, niya. Oh. O ikaw naman, di ba? Hanapin mo. Hanapin mo rin yung tunay mong identity. Alam mo, napanood mo yung uh, recent na news tanghenyo tungkol sa Uh, yung yung nagcrash na plane sa Brazil sa Sao Paulo ba yun parang ganoon so may nagcrash na plane sa Brazil tapos lahat ng sakay include the the passengers and the yung airline crew lahat sila namatay all 61 so nakakalungkot na ano na na balita yung yung ganun pagkatapos lumabas ng balita na yon may mga lumabas na iba't ibang mga videos tungkol sa mga taong muntik nang sumakay doon pero hindi sumakay. Parang merong parang may kwento na napunta silang lahat sa wrong gate. Tapos pinipilit nila na makasakay sila pero hindi na sila pinasakay kasi late na mga ganung eksena. So, ano ang point? Ano ang point? May kanya-kanya kasi talagang oras. So, uh, ikaw uh, as uh, hindi hindi mo pa siguro panahon with Erin at si Erin nahanap uh, niya yung oras niya, identity niya, gender niya and all because it is time. So, ikaw, uh, baka hindi pa hindi pa panahon. Kaya wag mo nang panghinayangan. kumbaga parang kasi mga ramdam ko sa kanya tangheno nanghihinayang kasi gusto ko uh, hanapin. na, di ba, gusto ko hanapin ko ano yung issue mo eh. <laughs> <laughs> Ang, nanghihinayang ba siya? Di ba, na uh, uh, what uh, ifs? Parang ganon. Problema kasi nating mga tao kuminsan, lagi nating, uh, kaya tayo nagkakasala, gumagawa ng hindi tama dahil yung mga tapos na pilit nating binabalik. Totoo. Yung mga kagaya na lang, di ba, pag pumunta sa mga tawag nito, yung mga reunion. Hmm. Yung mga yan. tapos na na mga love story, nakita kayo ng ex mo, gumawa kayo ng kalukuhan. hindi eh na. Hindi nagkasala kayo. Oh, ayan na, nakaw tayo dyan, di ba? Kasi tapos na i eh. Ay, Wala, tama. hindi naman natin na mababalik yung nakaraan eh. Kahit na maglupasay ka pa, magsumbong ka pa sa tambalan, magsumbong ka kay Tanghenyo, magalit ka ngayon, anong gagawin natin, di ba? It's about time for you to let go and yes. move on. Yes. Hindi lang talaga madali ang letting go, no? Meron ka bang naging love life before, Tanghenyo, na nahirapan ka mag-let go sa kanya? Sila. Wow! <laughs> Wow! Pogi problems! <laughs> eh, eh, lahat naman tayo, eh, lalo na kung totoo mong minahal yung tao, eh mahirap din talaga kasi unang-una, ang pinagmasakit, parehon yung mahal yung isa't isa, pero Mama. hindi talaga nagmamatch minsan yung mga ano. Pero dapat ang maintindihan natin dyan na yung mga tao na nakakasalamuha natin, halimbawa yung mga ex natin, huwag hmm. tayong magalit sa kanila, baggos, magpasalamat tayo sa kanila kasi kung nakatuluyan natin sila hindi natin magkakatuluyan yung mga asawa natin 'yan 'di ba so yan yung sinasabi natin na kung di talaga si Erin ay para sa iyo Ash kasi merong ibang nakalaan para sa iyo alam mo gets naman namin eh hindi naman na uh, ayaw naming sabihin na uh, hindi importante yung nararamdaman mo di ba importante naman yan kaya lang hanggang kailan hanggang anong oras anong dekada tayo mag what if di ba eh pwede naman mag move forward baka naman merong meron talaga may type sa iyo diyan kaya lang hindi hindi makaariba bakit e eh, panay ka Erin pa rin eh, di ba sabi niya may girlfriend na siya. Hindi, naguguluhan nga ako dito kay Aswan. <laughs> <laughs> Hindi mag-focus ka doon sa girlfriend mo. Actually. Ako dalhin niyan dito. Nakakalukan. Aga <laughs> sumukod pa yung girlfriend dito sa amin. Kami Totoo, pa ang sabihin kami, na kami pa, pa yun, <laughs> Sabihin pa ang tatanda na ninyo, ni Kuliala, Tanghenyo. Kinukonsente niyo pa yung mali, di ba? Ayaw naman natin yun. Na talagang nga, sa sadyang yung moving on process is uh, not the same for everyone. May mga iba na ang bilis lang saglit lang, uh, uh, sa ilang-ilang uh, araw lang, meron nga akong kakilala, Tanghenyo, ilang oras lang, nakamove on na eh, di ba? Kanya-kanya yon pero meron din ako ang kakilala, ilang dekada na hindi pa nakaka-move forward. Uh, pero regalo mo sa sarili mo yon Yung mag-move yeah. on ka. Daba, focus on yourself. Oo. Huwag ka na yung bang hinayang. O siya, maraming salamat Salamat, salamat. Ingat-ingat, Tanghenyo. Thank you for your time. Ay, walang ano man. Shesta ka na. Shesta, go. <laughs> Ayan. O siya, si Tanghenyo kailangan na pong mag-shesta kaya e-exit na muna kami. Ha? Get... Uh, kasi inom bago na <laughs> <Correct>. ko. <ka. laughs> Baka high blood din na to. <laughs> Bye everyone! Get well soon, partner! Babush!